Sa paglipas ng mga araw, naging maugong ang istorya ng mga albularyong napadpad sa bahay niya ukol sa mga pagsalakay ng mga aswang. Dahil sa ginagawang panggugulo ng mga ito, nagdesisyon siyang magpakalat ng mga tagapagmasid papaikot sa baryong kanyang binibisita. Habang nakaantabay ang mga ito, nagpasya na rin siyang tumungo sa lugar para matingnan ang kasalukuyang sitwasyon. Sa pagdating niya sa baryo, unang sumalubong sa kanya ay ang mga kalalakihang languna sa alak. Hindi naman siya nito napagdiskitahan, lalo pat yung itsura niya, matanda na. Paglapit niya sa mga yon, pasimple naman siyang umihip ng dasal sa hangin at kasabay nito ang galit naman niyang pagwika dito ng, "Hindi ba kayo naawa sa pamilya niyo? Habang sila'y naghihintay sa inyong pag-uwi, kayo dito nagpapakalangu sa bisyo. Umuwi na kayo. Ang aga-aga ay sinisira niyo ang araw ko." Nang marinig naman yon ng mga lasinggero, bigla naman yung nagsipulasan na siya namang ikinagulat ng mga taong nakakita sa pangyayari. Pag-alis ng mga ito, agad naman siyang nilapitan ng mga matatandang naroon para kausapin. Ayon sa isang matandang lalaking kanyang nakausap, matagal na panahon ng sakit ng ulo nila ang mga lasenggong pinaalis niya. Tuwing lasing na kasi ang mga ito, kung hindi yun naghahanap ng gulo, nag-aamok ito sa mga bagay na kanilang nakikita sa paligid. Dagdag pa nito na, sa tinagal-tagal niyang pananatili sa kanilang baryo, yon ang unang beses na makasilay siya ng taong nakasaway dito. Nang marinig naman ni Konsolasyon ang sinabi nito, mahinahong sumagot naman siya roon ng, "Baka tinapik ng kanilang mga anghel kaya nagpasaway. Sige Manong, mauna na muna ako sa inyo. Magandang umaga." Kasabay ng pagwika niya ay ang dahan-dahan naman niyang paglakad patungo sa bahay ng albularyong nasa ilalim ng kanyang pamamahala. Sa pagdating niya sa bahay nito, doon bumungad sa kanya ang 6 na kataong naghihintay sa isang pila. Inaasahan naman ni Konsolasyon na gano'n ang kanyang maaabutan sa kadahilanang bago pa man siya umalis sa bahay niya, na ibahagi na yun sa kanya ng mga tagapagmasid niya sa baryo. Pagpasok niya sa loob ng kubo nito, bigla namang natigilan sa ginagawang panggagamot ang albularyo dahil sa pagkagulat. Pagtitigan nilang dalawa, dali-dali naman itong lumapit sa kanya habang patakang nagtatanong sa kanya ng, "Ginang Konsolasyon, ba't po kayo naparito? Pasensya na ho kung hindi ko kayo napansin kanina. Masyado lang ho kung abala sa aking ginagawa. Ni hindi ko man lang napaghandaan ang inyong pagdating." Matapos nitong makapagwika, dali-dali naman siya nitong pinaupo sa tumba-tumba. Paglalahad naman ni Konsolasyon ukol sa rason ng kanyang pagpunta, inabisuhan niya ang albularyong ipagpatuloy ang ginagawa nito. Makalipas pa ang ilang minutong kanyang pananatili sa loob ng kubo, nagdesisyon na siyang tulungan ng albularyo. Ang tanging ginawa niya noon, lapatan ng palad niya ang noo ng mga taong naroon, tapos ihipan lang yon ng usal. Pagkagawa nito ni Konsolasyon, sinabihan niya yon na magaling na, sabay pauwi sa mga ito. Noong una, hindi pa naniniwala ang mga pasyente ng albularyo sa kanya, pero dahil sa patotoo ng matanda, wala na rin yung nagawa kundi ang maniwala. Halos sa loob ng ilang minuto, nagawa niyang mapagaling ang karamihan sa mga pasyente nito nang walang kahirap-hirap. Yung albularyo naman, tinulungan na rin niyang magamot ang kasalukuyang pinapagaling nitong pasyente. Maya-maya pa, nang wala nang matirang tao sa bahay nito, doon na sila nag-umpisang mag-usap.
Hindi maiwasang magulat kasi noon ni Konsolasyon sa kadahilan ng bakit ang 5 sa kanilang mga pinagaling ay purong biktima ng aswang. Yung 3 dito matanda na, habang yung 2 naman binatilyo na. Kung iisipin, isa yung nakakaalarmang pangyayari, lalo pat hindi na purong mga bata ang pinagdidiskitahan ng mga aswang. Nang marinig naman ng albularyo ang kanyang paliwanag, agad din naman yung sumagot sa kanya ng, "Ilang araw na ho ang dumaan, magmula noong may matandang inaswang na nagpakonsulta sa akin. Hindi na ho ako malagay-lagay sa tahimik, ginang. Pakiramdam ko, pinaglalaruan ako dito ng mga demonyo. Bakit ganito kaya ang panahon ngayon? Parang pasama na ng pasama. Epekto ba ito ng kawalan ng pananampalataya ng mga tao?" Dahil sa sinabi nito, walang pagdadalawang isip namang inilahad ni Konsolasyon ang katotohanan sa likod ng mga nangyayari. Ayon sa kanya, isa yung matibay na palatandaan na unti-unti nang bumabalik sa kapangyarihan ang asawa ni Satanas. Sino man ang sasapian nito, paniguradong wala na yung Diyos sa puso at matagal na panahon nang nasusunog ang kaluluwa nito sa impyerno. Dagdag pa niya na dahil sa mga pangyayari, kinailangan pa nilang tatagan ang kanilang mga pananampalataya. Iwasan nilang mapanghinaan nang sa gayoy hindi sila basta-bastang mapasok ng kalaban. Muli niya ring pinaalala sa albularyo ang ibinigay niya ditong gawain. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nagdesisyon siyang manatili sa bahay nito noong mismong gabi. Naalarma kasi noon si Konsolasyon nang marinig niya ang sinabi ng albularyo ukol sa pagpaparamdam ng mga aswang sa baryo. Maya-maya pa, sumapit na nga ang 10 oras. Matapos nilang maghapunan, agad naman nilang naramdaman ang mga tagapagmasid ng mga aswang na umaaligid. Sa estado ng mga ito, para yung nagbabantay sa tahanan ng albularyo. Dahil sa pangyayaring yun, agad namang inilagay ni Konsolasyon ang talukbong niya sa ulo at kasabay nito ang dahan-dahang paglaho ng 2 maharlikang engkanto. Paghanda niya ng mga bagay na kinakailangan nila, agad naman silang lumabas ng bahay para magmasid. Nang mapagtanto nilang malayo sa kanilang lugar ang mga aswang, hindi na sila nagsayang ng oras para dayuhin ang kasalukuyang kinaroroonan ng mga ito. Sa pagdating nila sa dulong parte ng baryo, doon bumungad sa kanila ang pulutong ng mga aswang na dahan-dahang umaakyat sa mga bubong ng bahay. Ang iilan sa mga ito, nagawa ng maipasok sa loob ang kanilang mga dila, indikasyon na naghihintay na lamang yon ng pagkakataon para umatake. Matapos naman yung masilayan ni Konsolasyon, agad naman niyang inialis ang kanyang balabal na siyang naging sanhi upang lumiwanag ng kulay puti ang kanyang presensya. Ayon sa albularyong nakakita sa ginawa niya, para siyang isang anghel na napapalibutan ng nakakahalinang presensya. Hindi mawari noon ang albularyo pero habang pinagmamasdan niya si Konsolasyon, nakakaramdam siya ng matinding kapanatagan sa kanyang sarili. Yung tipong ang pagkabahalang nangingibabaw sa kanyang katawan, unti-unting naglalaho dahil sa kanyang mga nasilayan. Paglaganap ng presensya ni Konsolasyon sa paligid, lahat ng aswang na nanginginain hindi maiwasang lumayo sa lugar na yon. Subalit, bago pa man sila tuluyang makatakas, nagawa na silang mapalibutan ng mga engkantong may mga daladalang pana at palaso. Alinsunod sa utos ng maharlikang libon, pinaulan na nila yon ng mga pana na siya namang mabilis na bumaon sa katawan ng mga aswang. Pagbagsak ng mga ito sa lupa, dahan-dahan namang naglaho ang mga engkanto at kasabay nito ang kalmadong paglalakad ni Konsolasyon
papalapit sa mga nilalang na yon. Sa pagdating niya sa kinaroroonan ng isang aswang, hindi pa man niya yun nahahawakan, tuluyan ng naabo ang kaluluwa nito. Marahil ay mahina ang puder at bakod ng aswang na yon, kung kaya't hindi nito nakayanan ang nag-uumapaw na presensya ng dalagang dibino. Matapos naman itong masaksihan ng mga kasama nito, nagpumilit naman yung lumayo habang patuloy na humihingi ng tawad. Pero sa kabila ng mga paghihinagpis ng nilalang, nanatili pa ring diretso ang pasya ni Konsolasyon. Pagtaas niya ng kaliwa niyang kamay, taimtim naman siya roong nag-usal na siyang naging sanhi upang lumitaw sa kalangitan ang mga bolang apoy ni Santo Elmo. Pagbaba niya ng kanyang kaliwang kamay, mabilis namang nagsibulusok ang mga espiritual na bolang apoy na siyang tumupok sa kaluluwa ng mga aswang. Matapos niya itong paslangin, agad naman niyang inabisuhan ang albularyo na gamutin ng lahat ng nakatira dito kinabukasan. Makalipas pa ang ilang minuto, nagpasya na silang dalawa na ipagpatuloy pa ang kanilang paglilibot sa lugar. Lahat ng marka at tagapagmasid na kanilang nadaraanan, pinatay nila yon ng walang pagdadalawang isip. Nang maikot na nila ang kabuuan ng baryo, nagdesisyon na si Konsolasyon na bumalik sa bahay ng matanda. Pagdating nila roon, nagpahinga muna sila ng bahagya habang patuloy sa kanilang pag-uusap. Naniniwala siya, hindi lang roon magtatapos ang mga pangyayari. Maaaring yun pa lamang ang bagong simula ng isang matinding digmaan. Bago niya tuluyang nilisan ang pamamahay ng albularyo, inabisuhan niya yung tumungo sa mga susunod na araw sa mga lugar na kinaroroonan ng kanilang mga kapatid. Magtatanong-tanong siya roon ukol sa mga nangyayari upang masigurong hindi sila mahuhuli sa balita. Dagdag pa niya na, kaya niya yun inuutusan sa kadahilan ng hindi nakakauwi ang mga mensahero niyang pinadala. Sa katunayan, ilang araw na rin siyang walang balita sa kanilang mga kasama. Nang marinig ito ng matanda, walang pagdadalawang isip naman yung sumang-ayon sa kanyang sinabi. Makakaasa ho kayo. Hayaan nyo, uuwi agad ako para maibalita sa inyo ang mga kaganapan. Wika ng albularyo sa kanya. Salamat. Hihintayin ko ang pagbalik mo. Pero sa ngayon, huwag ka munang umalis. Tulungan mo muna yung mga pamilyang sinabi ko sa'yo. Ikaw na ang bahala rito. Kapayapaan nawa ang palaging umiral dito sa bahay mo. Sagot naman ni Konsolasyon. Sa paglipas ng mga araw, wala siyang ibang ginawa kundi ipagpatuloy ang kanyang pangkaraniwang buhay. Para hindi siya maburyong noon, itinuon niya ang kanyang wisyo sa pagtatanim. Lahat ng mga engkantong naninirahan sa bahay niya noon ay tumulong din upang maging maganda ang usbong ng kanyang mga tanim. Sa pagbalik ng albularyo, sakto naman ang pag-usbong ng kanyang mga halaman. Pagpasok nito sa loob ng kanyang bakuran, unang tumambad sa kanya ay ang napakalaki nitong hiwa sa hita. Kitang-kita na rin ang tadyang nito sa likod na animoy pinagkakalmutyo ng mga nilalang nang walang kalaban-laban. Dahil dito, nagmadali naman siyang lapitan ng matanda para bigyan niyo ng paunang lunas. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng maharlikang ibon, nagawa nila itong mailigtas sa tiyak na panganib. Habang nagpapagaling ang matanda sa loob ng kanyang tahanan, doon ito inilahad ang tungkol sa mga nangyari. Manang Konsolasyon, may masigit pa tayong kalaban kaysa sa mga aswang. Siyam sila, mga makapangyarihang hukluban. Hindi nagsasalita
Bagkus ay sumisigaw lang ng nakakatakot na tinig. Nasa loob sila ng utak ko. Hindi ko sila maalis-alis. Nanginginig na wika ng matanda sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, doon ito inumpisahang ilahad ang tungkol sa mga nangyari. Ayon dito, na habang binabagtas niya ang kakahuyan, nakarinig na lamang siya ng mga palaspas ng sanga ng puno. Pagsilay niya sa kinaroroonan ng tunog, doon niya nakita ang isang hukluban na halos hindi masilayan ang pagkakakilanlan. May mga hawak-hawak yung karet at bago pa man siya makabulong sa mga anting-anting niya, mabilis na siya nitong sinugod. Pagbagsak niya sa lupa, puwersahan naman siya nitong pinatalikod at doon na walang habas na pinagkakalmot. Habang ginagawa ito sa kanya ng nilalang, paisa-isa namang nagsilapag sa kanyang harapan ang 8 pa nitong kasama. Bawat isa sa mga ito nagtataglay ng nakakakilabot na presensya at nakakapanindig balahibo ng mga armas. Bagaman hindi niya yon nakita ng kabuuan, aminado ang albularyo na kayang pumatay ng mga nilalang na yon ng isang antingerong nasa mataas na antas. Dagdag pa nito na kung hindi dahil sa kakayahan ng mutya ng gabi, hindi niya yon tuluyang maililigaw. Mariinding inilahad ng albularyo sa kanya na kahit sa kabila ng abilidad ng mutya niya, naaamoy pa rin ito ang pinakakatiting na kanyang presensya. Matapos naman yung marinig ni Konsolasyon, doon niya napagtanto na malapit lang sa kanilang lugar ang maaaring pag-ahunan ng asawa ni Satanas. Habang malalim ang kanyang iniisip, bigla naman siyang napasipat sa kinahihigaan ng albularyo matapos niya yung marinig na sumigaw ng malakas at kasabay nito ang pagsilay niya doong nagsusuka ng mga itim na bulate. Dumidilat-dilat na rin ang mata nito, indikasyon na nanganganib na ang buhay nito. Dahil sa pangyayaring yon, akmang iihipan niya ito ng usal sa noo, ngunit bigla na lamang siyang natigilan. Nang umupo ito sa higaan, lumuha ng kulay itim na likido habang nag-aangil na nagwiwika sa kanya ng, "Kahit anong gawin mo, hindi mo na siya mababawi. Naitapo na namin ang kaluluwa niya sa impyerno. Divino, hindi kami nasisindak sa mga katulad mo. Humanda ka. Matapos namin silang ubusin, ikaw na ang susunod." Kasabay ng pagwika nito, lumabas sa bunganga ng matandang albularyo ang isang malaking uwak na mabilis din namang naagnas matapos nitong tangkain na lumabas sa kanyang tahanan. Pagkahulog nito sa papag, mabilis din naman yung natunaw hanggang sa tuluyan ng mawala ang pag-iral nito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, maigi namang pinag-isipan ni Konsolasyon ang mga nangyari. Medyo nakakaramdam na din siya noon ng matinding pagkabahala dahil sa nagawa na nitong makapasok sa kanyang teritoryo. Yon ang kauna-unahang pangyayari sa loob ng 2 dekada. Maya-maya pa, paglitaw ng 2 maharlikang engkanto sa tabi niya, inutusan niya yung ipahanap sa mga amumongo ang mga natitirang bakas nito. Mariinding inilahad ni Konsolasyon na dahil sa ginawa ng mga nilalang na yon, wala siyang balak na yon ay palampasin. Nang medyo humupa na ang tensyon sa paligid, ibinalot niya sa puting tela ang bangkay ng matanda habang patuloy itong nilalapatan ng usal. Nangako rin siya sa bangkay nito na hindi siya titigil hanggat hindi niya napapaslang ang mga nilalang na yon. 2 araw pa ang lumipas, muling nagpatawag ng pagpupulong si Konsolasyon para ilahad sa mga albularyo ang pagpanaw ng isa sa kanilang mga kasama. Bagaman alam niyang malulungkot ang mga ito, wala siyang pagpipilian
kundi ibahagi ang masamang balita. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw na yon, sa kokonting albularyo lang nakarating ang kanyang mensahe. Kahit nakakapanibago ang ganoong tagpo, pinili niya pa ring magpakatatag upang makagawa siya ng isang magandang plano. Napansin din noon ni Konsolasyon na tanging ang mga albularyo lamang na malapit sa kanyang tirahan ang nakadalo. Habang patuloy niyang pinagmamasdan ang buong paligid, pansin na pansin niya ang pagtataka ng mga albularyong dumalo. Upang wala ng pag-usapan ng mga ito, doon na niya inilahad ang tungkol sa nangyari sa kanilang kasama, maging sa mga mensaherong pinakakalat din niya. Ayon kay Konsolasyon, na kaya hindi narating ng kanyang mga mensahe ang iba nilang mga kasama dahil merong pumapatay sa mga engkantong inuutusan niya. Kahit hindi niya pa yun nakikita, malakas ang kutob niya, pagmamay-ari yun ng isang nilalang na nagtatangan ng mataas na karunungan ng kaliwa. Inilahad niya rin rito ang tungkol sa 9 na hukluban at sa kung ano ang tinataglay nitong kakayahan. Pagkarinig naman ng mga albularyo sa sinabi niya, bakas sa mga pagmumukha nito ang labis na pag-aalala. Makalipas pa ang ilang minuto, narinig naman nilang magwika ang isang matanda ng, Kaya pala noong nakaraan, panayang rinig ko ng mga matitinis na sigaw. Sinasabayan nyo ng pagkarit ng mga patalim na hindi ko naman maunawaan kung saan ang gagaling. Sabihin ninyo, Ginang Divino, ang mga nilalang na yun ba ay hindi makita ang kanilang mga pagkakakilanlan? Meron akong nakitang isa sa kanila, gumagala sa gubat, balot na balot ng dugo ang katawan. Nang marinig naman ni Konsolasyon ang sinabi nito, minabuti naman niyang huwag agad na tumalon sa konklusyon, lalo pat hindi nila kayang makumpirma kung yun ba ang kasama ng mga nilalang na pumatay sa albularyo. Ang tanging nailahad na lamang niya rito na kapag nakita nila itong nag-iisa, huwag basta-bastang sumugod, lalo pat hindi nila sigurado kung nag-iisa lang ba ito o meron itong kasama sa malayo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, mariin namang inilahad ni Konsolasyon ang iilan sa kanyang mga plano. Inabisuhan niya rin ang mga itong huwag maglakad ng hindi grupo para makaiwas sa tiyak na panganib. Matapos ang kanilang pagtitipon, inabisuhan ni Konsolasyon ang mga albularyo na huwag munang umuwi. Pagpasok niya sa loob ng kanyang tahanan, dali-dali naman niyang kinuha ang 2 nagsisilakihang mga baul na naglalaman ng mga armas na pinamamahayan ng mga anting-anting. Pagsilay ng mga albularyo sa kanyang dala, agad naman yung nagsikumpulan sa kanyang kinaroroonan habang nananatiling walang imik. Pagbukas niya sa tarangka ng baul, seryoso naman siyang nagwika sa mga ito ng, Kunin niyo ang lahat ng mga gamit na mapapakinabangan ninyo. Huwag kayong mag-alala, hindi malabong malalagay tayo sa isang digmaan. Tandaan ninyo, kapag masyado ng delikado ang lugar ninyo, pumanhik kayo rito. Kung talagang matatapang ang mga demonyong ito, papasok sila rito nang hindi nag-aalangan. Pagkarinig naman ng mga albularyo sa kanyang sinabi, naging abala naman ng mga ito sa pamimili ng mga armas. Alam kasi ng mga albularyong yon, lahat ng armas na pagmamay-ari ni Konsolasyon nagtatangan ng hindi masukat na kakayahan. Ito lang din kasi ang nakakaalam kung papaano panatilihing buhay ang isang anting-anting na hindi pinapakain ng dasal sa loob ng mahabang panahon. Makalipas pa ang ilang minutong paghahanda, armado na nga ang mga albularyo mula ulo hanggang paa. Nagpasya na rin silang manatili muna sa tahanan ni Konsolasyon sa loob ng isang gabi upang makapagpanday sila ng kubo na maaari nilang matutuluyan kung sakali man. Lumipas pa ang mga araw, hindi na naging madali ang ugnayan nila sa bawat isa.
Dagdag pa sakit noon kay Konsolasyon ang biglaang pagkawala ng mga mensahero niya. May mga nakakaligtas man pero bilang lang. Dahan-dahan na rin niyang nararamdaman ang pagdami ng mga bumibisitang aswang sa kanilang lugar. Hindi naman niya yun mabigyan ng pansin, lalo pat marami rin naman siyang pinagkakaabalahan. Isang hapon, habang nakikipag-usap siya sa albularyong nagawi sa bahay niya, meron siyang naramdamang kakaibang presensya na bigla na lamang lumitaw sa dulong bahagi ng baryo. Talakip ng presensyang yon ay ang presensya ng albularyo na pilit tumatakbo papalayo rito. Alam ni Konsolasyon na nanganganib ang albularyong yon, kung kaya't ang ginawa niya, mabilis na magpadala roon ng mga tauhan ng maharlikang ibon. Pinasamahan niya rin yon sa mga laka na tamawo upang mas maging malakas ang presensya ng mga ito. Nang mapagtanto niyang nauna na ang mga tamawo, dali-dali naman niyang kinuha ang pagmamay-ari niyang kampilan na minana niya pa sa pinanday na mismong naglikha ng kampilan din ni Lapu-Lapu. Kagaya ng kampilan ni Lapu-Lapu, kargado din yun ng mapangwasak na anting-anting. Pagpasok ni Konsolasyon sa loob ng lagusan, nasipat naman siya ng albularyong naiwan na sinusuksok sa kanyang bewang ang napakatalim na kampilan. Okay. Pasensya na kayo ha. Parang 2 araw ata tayong walang upload. Kasi yung mga nakafollow sa akin sa Facebook, alam na umuwi yung tita ko galing ng Japan. Tapos yung tita ko na yon, kung babalikan nyo yung kwento ko na mga 4 years ago, yung kwento kong Ampon, yung bahay sa multinational, sa kanya yun. Tsaka siya yung saksing buhay doon. Pakinggan ninyo. Lagay ko yung link sa comment section para meron kayong context, no? Masasabi ko rito sa episode na to, sobrang angas ni Konsolasyon. Lalo na yung apoy ni Santo Elmo. Yung apoy ni Santo Elmo. Grabe, sobra akong kinilabutan doon. Huling rinig ko rito sa apoy na to, parang 6 or 7 years old ako. Tapos, hindi pa ginamit yun sa aktual na gamutan. Parang nabanggit lang. 'Di ba? Pero dito, nabanggit ulit. Sobrang tindi nito. Tapos meron pa siyang tinatangan na kampilan. Alam niyo, dapat lalagay ko sa open close parenthesis, apoy ni Santo Elmo. Pero nabasa ko yung kampilan, na katulad nung kampilan ni Lapu-Lapu, baka yun na lang yung ilagay ko. Kasi mas maangas yun, di ba? O ito, bilang bayad sa utang ko sa inyo, 2 episodes tayo mamayang 6 tsaka 8 PM. Kaya pahintay na lang ako nun para makabawi ako sa inyo. Yun lang. Salamat.